Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Hello guys, welcome back sa aking channel mga kalapatids. Nag-iibo kong ina kayo mga kalapatids ay palapasin ko. Kaya natin kung papasok sila. Na mga kalapatids, apat lang po sila. Ito, soft color, alam blue bar, ay, letter. Tara guys, tingnan natin. Ayan, mga kalapatids, ayan, apat lang po sila. Unang pakawala na. Muna silang pain sa araw mga kalapatids para. Pero gutom po sila nung pinakawalan ko mga kalapatids. So ayan po sila. Bakit na po sila roon? Ganda ng hole. Ayan mga kalapatids, apat po sila. Yan lang po sila sa ubo. Yan, welcome back mga kalapatids. So okay na po natin sila. Yan. Unang pakawala. Gutom. Yan, gutom na gutom. Seconds later. So mga kalapatids, bibigay po ako ng B-12 para sa mga flyers natin. So mga kalapatids, habang hihintayin po natin yung mga alaga natin mga young birds sa taas, susubo muna ako ng vitamins B12 para sa mga ibon, para sa mga flyers ko mga kalapatids. So mga po yung kay dyan, ibon.
Kalapatids, sukusukan niya. Another one. Pasok. Bye, have a great day.
Mga kalapatid, subscribe din kayo sa kanya kay Father and Son Huertas LOFT TV. Pakisuportahan siya mga kalapatids. Salamat. Shoutout rin po kay PIGEON LOFT TV. Shoutout rin po kay Joseph Dippers. Shoutout rin po kay PNT Racing PIGEON LOFT TV. Shoutout din kay John Aaron Aquino ng Morong Rizal. Shoutout din kay JCA LOFT TV. As mga kalapatids, pa-shoutout sa Wonder Pets LOFT ng Laguna, kina Jeric Javier, Jim Danto, Garde Penecate, Jeff Aguila at Noni Torres. Maraming salamat! Thank you for watching. Please subscribe to my channel.